Magandang umaga, simulan natin ang pagbasa sa salita ng Diyos ngayong ika-13 na ng Marso, 2023 Miyerkules, ika-3 linggo ng Kwaresma. Ang unang pagbasa ay mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, "Inutusan ko ang mga tao na sumunod sa akin, upang sila'y maging aking bayan at ako naman ang Diyos nila. Sinabi kong mamuhay sila ayon sa ipinag-uutos ko, at sila'y mapapanuto. Ngunit hindi sila tumalima, ayaw nilang makinig sa akin. Sa halip, ginawa nila ang balang maibigan at lubusang nagpakasama, sa halip na magpakabuti. Mula nang lumabas sa Ehipto ang inyong mga ninuno, hanggang sa araw na ito, patuloy akong nagsugo ng aking mga alipin, ang mga propeta. Subalit hindi nyo sila pinakinggan ni pinahalagahan. Nagmatigas kayo at masahol pa ang ginawa nyo, kaysa ginawa ng inyong mga ninuno. Jeremias, sasabihin mo ang lahat ng ito sa kanila subalit hindi sila makikinig sa iyo. Tatawagin mo sila ngunit hindi ka nila papansinin. Kaya ganito ang sabihin mo sa kanila? Narito ang bansang ayaw makinig sa tinig ng Panginoong kanilang Diyos, at ayaw ituwid ang kanilang landas. Naglaho na sa kanila ang katotohanan at di man lamang nababanggit ang salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, pinalayas ni Jesus ang isang demonyong sanhi ng pagkapipi ng isang lalaki, at ito ay nakapagsalita na mula noon. Nanggilalas ang mga tao, ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi, "Si Beelzebul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo." May iba namang nais siyang subukin, kaya't nagsabi, "Magpakita ka ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang sumasa iyo." Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip, kaya't sinabi sa kanila, "Babagsak ang bawat kahariang nahahati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi niyong nagpapalayas ako ng mga demonyo, sapagkat binigyan ako ni Beelzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ni Beelzebul, sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila din ang nagpapatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasasandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay, malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sasamsamin ito ang mga sandatang kanyang inaasahan, at ipamamahagi ang ari-ariang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Magkaroon tayo ng sandali kasama ang Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Lumakad si Jesus sa lupa upang pag-isahin ang mga tao at itatag ang Kanyang kaharian. Bahagi ng proyektong ito ay ang pagpapalaya sa mga tao mula sa kamay ni Satanas na nagtutulak sa kanila tungo sa kasalanan at pagdurusa. Kaya't maraming mga pagkakataon sa Biblia kung saan pinapalayas ni Jesus ang mga demonyong sumasapi sa mga tao. Ang Ebanghelyo ngayong araw ay isang halimbawa nito. Ngunit may mga taong hindi naniniwala at nag-akusa kay Jesus bilang isang instrumento ng prinsipe ng mga demonyo. Ginamit ni Jesus ang okasyong ito upang mangaral tungkol sa pagkakaisa sa kaharian ng Diyos. Isang makapangyayaring taktika o estratehiya ginagamit ni Satanas at mga demonyo ay ang paghiwa-hiwalayin at pagharian ang sangkatauhan. Ginagawa nila ito upang hadlangan o talunin ang kaharian ng Diyos na itinatag ni Jesus. Gagamitin nila ang lahat upang paghiwalayin ang mga tao sa Diyos at sa isa't isa. Masaya sila na makakita ng mga taong nag-aaway kahit tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan.
Dadayain nila ang mga taong may magandang intensyon upang magmukha silang may masamang motibo. Tinatanggalan nila ng tiwala sa sarili ang mga taong nag-aasam na tulungan ang kapwa-tao. Sila ay nangangalakal upang mag-akit ng mga tao sa kanilang panig at maghasik ng kasamaan sa lahat ng dako. Gagamitin nila ang sinuman, may kabatiran man o wala, pati na ang mga tao ng simbahan upang isulong ang kanilang layunin. Kaawa-awa ang mga taong nagpapaakit at hinahayaan ang kanilang sarili na magpagamit sa ganitong layunin ng mga demonyo. Kapag tayo ay nagkahiwa-hiwalay, alam nating nariyan si Satanas. Kapag ang mga tao sa simbahan ay patuloy na nagtutunggalian, hindi magtatagal ang simbahan. Ngunit magtiwala at magpasalamat tayo sa Diyos, dahil siya ay mas malakas kaysa sa anumang kaharian, kapangyarihan o otoridad. Hindi niya hahayaang magtagumpay si Satanas sa kanyang simbahan. Isa tayo kung magkakaisa, magkahiwa-hiwalay tayo kung magkakaiba. Upang ang kaharian ng Diyos ay lubusan na maganap, kailangan nating magkaisa kay Jesus na ating Panginoon at tagapagligtas, upang wasakin ang pagsisikap ng kaaway na maghiwa-hiwalay sa atin. Ang kanyang pangalan ay sapat na lakas upang ang dyablo ay manginig at tumakas. Maging maingat tayo laban sa hindi pagkakaisa sa mga mananampalataya. Higit sa lahat, lagi tayong manalangin at magtawag ng pangalan ni Jesus upang palayasin ang mga demonyo sa ating kalagitnaan. Dasal para sa pagninilay. Panginoong Hesukristo aming tagapagligtas, bigyan mo kami ng lakas upang manatiling tapat kahit na tila hindi mahagilap ang pag-asa. Bigyan mo kami ng karunungan upang maintindihan ang inyong mga paraan at malaman ang katotohanan kahit pa magulo ang mga bagay. Amen. Salamat sa pagsabay sa amin ngayong araw, naway patnubayan kayo ng Diyos.